Iginawad ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama si Vice Governor Mark Lambino at mga board members ng Sangguniang Panlalawigan ang trophy na nakuha ng mga persons with disability na nakilahok sa Philippine Sports Association for the Differently Abled o PhilSPADA na ginanap sa Bulacan noong Mayo. Ito'y pagpapahalaga sa lahat ng Pangasinense na nagpamalas ng kanilang talento para sa kanilang pangarap at sa lalawigan ng Pangasinan. Lahat po ng mga pangangailangan ng ating persons with disabilities sa buong lalawigan ng Pangasinan ay binibigyan po ng kasi ng ating pamahalaan. Actually, napakarami po programa namin na binibigyan po sa kanila. Unang-una, yung pagsali po nila sa mga sports activities, binibigyan din po ng pansin namin yan. Nagbibigay din po kami ng mga ibang livelihood assistance, trainings, tapos tinuturuan din po namin yung aming mga point person ng mga sign languages para magkaroon ng proper communication, especially the persons with disabilities. Nakapag-uwi ang Team Pangasinan ng 24 na gold, 12 silver at 14 na bronze na medalya. Isa sa mga nakatanggap ng gold medal si Jerome Fernandez na tubong binmaloy at sumali sa 100 meter, 200 meter at 4x1 relay. Nagpasalamat naman siya sa tulong na ibinigay ng provincial government. Nagpapasalamat kami kay Governor Amado sa mga nagpapagpapsin na disability. Maraming salamat po sa suporta nila na binibigay nila sa akin. Patuloy ito na nakahanda ang pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Espino na tumulong sa mga PWDs na nais makamit ang kanilang mga pangarap sa buhay. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.